Farm gate price pa lamang, nakalulula na ang presyo ng baboy sa halagang 230 hanggang 250 pesos. Ang farm gate price ng karne ng manok nasa 120 hanggang 155 pesos kada kilo. Kaya kung ito'y papatungan pa ng retailer, umaabot na sa 400 piso kada kilo ang karne ng baboy at 200 pesos naman ang kada kilo ng manok. Hindi ito ikinakaila ng Department of Agriculture Region 3 dahil sa Visayas Region pagaling ang supply ng karne ng baboy sa Luzon dahil sa patuloy umano na epekto ng African Swine Flu o ASF. Ayon kay Dr. Eduardo Lapus, Regional Technical Director for Research and Regulatory ng DA Region 3, hindi pa lubusang nakababawi ang Central Luzon sa pamemeste ng ASF. Yung supply natin ay bumaba dahil yung demand naman ng baboy talaga hindi naman nagbabago dahil tayo is mahilig sa baboy talaga eh. Kaya tuloy tumaas yung farm gate price natin dahil sa nakakulangan nga ng supply. May basihan naman na nakikita si Dr. Lapus sa kapos na produksyon sa karne ng baboy at manok. Tumaas umano ang presyo ng manok dahil tumaas din ang demand dahil ito ang naging alternatibo sa karneng baboy. Naging limitado naman umano ang karne ng manok dahil sa epekto ng pandemya. Nilimitahan din ng mga producers ang produksyon ng broiler dahil sa pagbaba ng demand noong lockdown. Hindi ba nagka-pandemic tayo, maraming mga establishments, maraming mga fast food chain, maraming restaurant na nagsara na biglang bumagsak din po kasi yung presyo ng manok nung pandemic eh. So ang tendency, ang naging po ng ibang nag-aalaga, nagbawas sila ng production or hindi mo na nag-aalaga. So kaya parang nagkaroon ng effect doon ngayon sa supply eh. Sa panig ng gobyerno, solusyon sa nagiging problema sa kakapusan ng supply ng karne ng baboy at manok ay ang importasyon. Isang paraan umano ito upang mapanatiling abot kaya ng mga mamimili ang presyo sa merkado ng baboy at manok. Sa kabilang banda, tinututulan naman ito ni Samahan ng Agrikultura o SINAG Chair Rosendo So ang hakbang ng pamahalaan na importasyon. Anya, isang malaking pagkukulang sa local pork supply shortage ang kawalan ng kapasidad ng Department of Agriculture para suriin umano ang mga pumapasok na kargamento sa port area na sanhian niya ng pagpasok ng peste sa mga alagang hayop sa bansa. Paulo G. Santos, CLTV News.